Mga Christmas star parol nga gama sa recycled drinking straw gibida sa usa ka inahan sa Zamboanga City nga nahimo na sab extra income niini karong Kapaskuhan. Ani ang dugang detalye. Agaw atensyon ilabi na karong Kapaskuhan kining tindahan sa Barangay Lunsuran, Zamboanga City kung asa naka-display na kining mga mabulokon nga star parol nga gama sa recycled straw. Obra kini sa 30 anyos nga inahan nga si Tiny Joy Bagyo. Sumala niya, tuig 2022 lang diyang nagsugod siya sa paghimo og parol. Nakatuon siya pinaagi lang sa pagtan-aw og video sa social media. Pero aron makatipid, gina-recycle niya ang mga ginalabay nga drinking straw. Inisip ko na magkalap ng mga straw na nanggaling sa mga planta, catering ganyan. So para hindi ako bibili kasi recycled eh. So ang ginawa ko, kukunin ko 'yun tapos ihugasan ko siya. So yun na, gumawa ako tapos nilagay ko doon sa site, madaming na-antique na maganda. Sagad sa mga star parol nga iyang ginahimo, ginahatag niya sa usa ka women's organization sa ilang barangay kung asa miyembro sab siya. Just for the community service naman is free for them. Para mira lang sila kita sense of Christmas is coming. At least akal mga leos di amon aki mga party ariba. Kipa lang pwede sila mira mga alas 5 alas 6 tal pwede sila mira al Christmas. Basta na ko sa tasa na casa sir. Tanda kami kay para pwede kami asti jamon aki o Christmas decoration para ara December. Nahimo na sab kini nga extra income ni Tiny Joy. Ubay-ubay na sab kuno ang naga-order kaniya online. Ginabaligyan niya kini og 50 pesos matag usa. So inisip ko ngayong taon na to, since madami naman ako na ibigay doon, this is my time din na ako din ang gagawa at ibebenta ko din para may panggatas, diaper ang anak ko, pati mga projects sa school. So happy din ako kasi magandang outcome niya. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.